back to my channel. Anne Fantas here, and this could be my other video. And magre-review ulit ako ng product. So, lahat na ng video ko is more on review. Kasi nga guys, nag-explore ako ng mga different products guys. And today is mag-review ako ng pangtanggal ng blemishes at saka pimples natin guys. So without further ado, tara na mag-review na tayo kasi alam mo na, excited na ako mawala tong mga blemishes ko. Now, pag-usapan natin yung erase solution. Ito siya guys. And pangtanggal siya ng scars, pimples, freckles, wrinkles, stretch marks, and dark elbows and knees. So, titingnan natin siya kung talagang effective ba talaga siya. And as of now, ginagamit ko na siya 3 days na. So, ito yung packaging. At dito, titingnan natin yung laman niya. Ganyan yung laman niya guys. Yung packaging niya is nababasag to. Tsaka yung ano niya, pang takip is plastic lang. So, this contains 7 ml at tsaka 100 pesos siya guys. So, konting-konti lang siya, pero very tipid naman siya kasi kung titingnan natin yung ano niya guys, is ganyan siya. Para siyang roll-on guys na igaganon. So, kakaunting product lang yung malalagay pag igagamitin mo siya sa face mo or sa part na kung saan mo siya gagamitin. So, ito guys. And 3 days ko na siyang ginagamit guys at saka fino-focus ko siya dito sa mga blemishes ko. And after 3 days, na-observe ko sa kanya guys is nagpipil yung part na nilalagyan ko. So, here guys, look at that. Ayan oh. Yan. So, medyo maga to siya before. Yung parang kababago lang na namatay na pimples. Nilagyan ko siya nito. So, ito yung ano. As you can see, talagang nagpipil na yung mga ano guys, yung mga part na pinofocus kong siyang lagyan kasi nga gusto ko talagang ma-erase yung mga blemishes ko, mga pimple marks ko dyan kasi sobrang dami na nila. At saka 3 days pa lang is talagang may effect na talaga siya. So, ginagamit ko siya morning pagkatapos kong linisan yung face ko, and then evening guys, bago ako matulog, nilinisan ko yung face ko, tsaka nilagyan ko din siya ng erase solution guys. So, later on guys, after following days, after 5 to 7 days, kung may makikita akong improvement about this blemishes sa mukha ko guys, is mag-a-update ako sa inyo para naman guys malaman nyo, or kung gusto nyo rin mawala yung mga blemishes nyo dyan sa face nyo, is makaka-recommend naman ako sa inyo sa erase solution. Well, anyway guys, hindi ito yung una kong gamit. I used this before. Isang bote din ako nito guys. Yung medyo malaki na bote nito, parang 150 ata yun guys. Pero hindi ko siya masyadong na-observe guys na gamitin. Ginagamit ko yun sa mga scar ko sa binti kasi madami yung scar ko sa binti guys. Pero today ginagamit ko siya sa pangtanggal ng blemishes ko, tsaka dito sa nose part ko ng mga skin kasi hindi ko gusto yung skin ko ngayon. Ang daming blemishes kaya I use this erase solution. So, well, anyway guys, magbabalik ako after so many days of review about this product para ihatol ko sa inyo guys. Ibibigay ko sa inyo yung final thoughts ko about this erase solution. So, bye for now, and I will be back after this few days. Hi guys! So, today is ibibigay ko sa inyo yung final thoughts ko about this erase solution na ginagamit natin pangtanggal or pang-erase ng pimple natin. So, as you can see, nung first day akong gumamit dito, is talagang maraming swollen pimples yung mukha ko. Ngayon nga is ito, very swollen siya. Maglalagay ako ng picture dito nung talagang magang-maga yung ano na to, pimple na to. But in 3 days na nilalagyan ko siya nitong
erase solution is ito na siya guys. Ganyan na siya. Talagang magang-maga siya na pag nilagyan mo siya nito guys, is talagang ang hapdi niya na maganda sa pakiramdam yung hapdi niya kasi ano siya guys, mahapdi na may kate, parang makati siya na mahapdi at saka sobrang hapdi talaga niya guys na pag nilalagyan mo siya ng ganito is mahapdi na mahapdi talaga siya guys. So all I can say about this erase solution is maganda siyang gamitin sa mga namamagang pimples kasi parang tinutuyo niya yung parang pinapatay niya yung guys, yung pimples mo. So dito, 'di ba, yung at the first day is ito yung pinapakita ko sa inyo na talagang bumpy at saka ito na yung niya guys, resulta niya. Palagi ko pa rin siyang nilalagyan para talagang hindi siya guys, hindi siya dark kasi talagang tong pimple marks na to kung hindi mo siya gagamutin talagang guys, yung magda-dark yung niya guys, mark na yan. At saka dito rin medyo wala na yung mga pimple marks ko dyan kasi nga nilalagyan ko siya everyday after I wash my face. Nilalagyan ko talaga sila nitong erase solution. Tsaka hindi naman siya madaling maubos tong ganito kasi roll siya guys, parang roll on yung niya, yung so pag nilalagay mo siya sa face mo is talagang sobrang nipis lang at saka hindi talaga maano yung face mo, hindi mapupuro ng laman nito kasi nga roll on lang siya, sobrang nipis lang yung pagkaka-apply. So yun guys, maganda siya guys. I will recommend you kung sino man yung namomroblema sa mga pimples nyo talagang namamaga ito, and gumagamit pa rin ako guys hanggang sa matanggal yung mga pimple marks kasi pwede siya sa mga pimple marks, pwede din siya sa mga stretch marks, pwede din siya sa mga dark elbows and knees, tsaka sa scars at tsaka sa wrinkles. Yung mga scar nyo guys, pwede na yung rin ninyong lagyan ito para mawala siya guys. So yeah, and overall review of this product guys is thumbs up kasi ito yung talagang partner ko sa pagtanggal ng pimples ko sa mukha kasi alam niyo naman na hindi naman talaga maganda kung marami tayong mga pimples sa mukha natin. So try nyo din mga sis kung mahihiyang kayo sa produkto na to. Mura lang naman siya. Tong 7 ml is 100 pesos siya guys, and mabibili siya natin sa mga pharmacy. Available tong erase solution sa pharmacy guys, and sa Watson din meron din. So yun guys, kung nakatulong at nakapagbibigay ako sa inyo ng information about this erase solution, please leave me a thumbs up at saka mag-comment na din kung na-try nyo na din tong erase solution na to guys. At before ka alis dyan, please subscribe to my channel kung hindi ka pa nakasubscribe, and then let's be friends here in YouTube. Yeah, so I will see you in my next upload na lang guys. Bye!